morning, traveler! Good morning! I said, good morning! Hoy, kumising ka ng putang ina ka. Madami ka pang kailangan gawin ngayon, di ba? Baka nakakalimutan mong may mga pangarap ka sa buhay. Ano, balak mo na lang ba maging palamunin? Tingin mo may willing magpalamon sa'yo? Maayos-ayos ka, ah. Wala kang karapatan maging tamad kaya bumangon kang punyeta ka. Love you! Breakfast na tayo? Good morning, traveler! Good morning! I said, good morning!